You have blue. Yeah. Summertime. You need tissues? No, I only have hair in my mouth. Okay. So, we're gonna go eat ice. I think that means it's 12 already. What? That means it's 12. And what that means? This is my... Hey, that doesn't. Ito talaga yung favorite flats ko. Let brother ride. Francis, you wanna ride? Oh, Francis, pasin. Phone, push po daw ng manghod. Ingnan ni Francine, push. Push po ng manghod. Hey, what are you doing? You have to do it alone now. Television nice. So that's kino. And this is it's lemon, yes. Hello guys, good morning. Today is Mittwoch or Wednesday and may pasok ako, Deutsch course ko today. And so, sama ko kayo. Malapit na ang bakasyon namin. Limpyo ko, gikan ko nag-planchas kong light. Summer site na dito guys. So, tapos duty ko bugma. Summer site na. Ang mainit na siya. And then, ano ba to? Sama ko kayo today sa school. Magbabas lang tayo. And then, yun. Kagubot ang balay. And look at that. Drawing ni Francine. Ipilit sa iyong papa dira. Ewan ko ba kung bakit may FB. Hindi yan dahil sa Facebook ka. Kasi yung start ng name niya is Francine. So, nilagay niya ang tagal na nito, mali yung V na nasulat niya, B na yung apelido kasi namin Vorwerk in English, Vorwerk in Deutsch. So, B, Vorwerk. 4 hours lang yung, nakatulog ako is 2 something na sa umaga. And then, gumising ako ng 6:30 kasi wala dito si Mayor for 5 days. May ano siya guys, may event siyang aatinan. Tapos yun. And then, ano ba yan? May pasok ako. Pagod medyo, ako, schläfrig or sleepy. Kasi nga, ang late ko nang natulog kagabi. Kasi pag summertime dito guys, ang tagal na magdilim. So, mga bata, ang tagal din natutulog. So, ayun. And then, yan. Pasok tayo sa school. And then, sama ko kayo. And bukas naman, may pasok ako. So, let's see if matapos ko tong vlog na to. Kasi nag-vlog ako kahapon. Off ko, 1 day off ko from this week. And then, after sa 4 days na straight duty ko, I'm in Orlov or vacation leave kasi birthday ni Francine. Pero hindi naman kami magbakasyon or magbunggang-bunggang preparation sa birthday ni Francine. Pero let's hope na pupunta may 3 friends siyang invite namin. Let's hope kung pupunta sila at hindi ko alam kung anong gagawin namin dito sa bahay. Kasi normally, pag mga birthday dito sa mga bata guys, dinadala nila sa yung parang park ba. Bilis tayo kasi meron pa akong meron close ko ang kurtina para ang init. Dili kayo siya pangka din isa. Parang natong blinds. Para dili kayo siya pangka diri sa sulod guys. Pero open pa din ang window para ano ba yan? Para kasulod ang hangin din sa kwarto ni Francis. Ang Francine naka-open din to ang window. Grabe kalat dito sa kwarto ni Francine. Lagi kong sinasabi sa kanya na let's do a total cleaning. Pero hindi ko talaga magawa-gawa. Siguro today kung may time. I-close ko lang kasi papasok yung init. Yan,
gamay na ano. Doon sa mga bata naman pa. Okay na yung kanang Ella and Vanessa. Close ko lang yung door. And then, let's go. Lagay na naman ko kayo dyan. Gusto kong mag-glasses kasi ang init, sakit sa mata. Pero gusto ko din magkalo. So, kung magkalo ta, nagkalo-kalo na yung gurong guys kasi feel lang na ako. Naman ko pahak para kung maano yung buhok ko dito, at least ano siya ba, cover siya ang pahak. Ayan. Pag ano yung sa klase namin pala guys, meron din kaming summer vacation kasi summer time na dito, summer vacation na sa mga bata. Meron din kaming summer vacation pero ano ba yan? Ato na limpyuhan. Pero check usap muna kung ang na-over man po, no? Na-over man po. Mag-glasses pa ta, no? Siguro kalo lang. Kalo lang siguro. Yan. Kalo lang ta. Magkalo lang ko para yung pahak, pagkuan, tapos protection din sa ano yan. Yung bra ko ba umuubos. Wala ko na. Guot-guotan na to gamay, be. Ayan. Ako lang dito, ang mga bata, dinala ng maaga ni Frank sa kindergarten before siya umalis. And then yung si Ella naman nagpracticum siya guys. Dito kasi guys, yung grade 8 nila at grade 7 nagpa-practicum na sila, parang pumupunta ng trabaho ba for few days lang. And then si Ella 5 days siya ngayon sa isang ano ba yan? Ferma ba yan? Basta ano din siya as nursing, about sa nursing yung inano niya for 5 days until Friday mag-practicum siya. And then inaano talaga yung mga bata dito guys at young age, ina-expose na sa mga ganyan ba kung ano, para alam nila kung anong gusto nilang gawin. And then since si Ella gusto niyang maging nurse dito guys, so sabi ko sige mag practicum ka dapat sa mga places na ganyan. So, ayun, na-practicum siya. Then, si Vanessa nasa Shule. And so, ayun guys. Sama tayo. So, in the last minute, nag-change ako. Nag-glasses na lang ako guys. Hindi ko na malayan yung oras. Kumakain kasi ako. Glasses na lang ako kahit hindi bagay sa aking outfit. Dali pa ko, pero late man di ang bus. Late sa 5 minutes. Nadagan-dagan ko kay ako ang AirPods. Nabili na ako sa taas. Init kayo din guys. Iba ang init dito guys kasi hindi pa rin sa atin sa Pinas, dry kasi. Ang daming mag-cycle dito o pag lamot ng summer. Ang init dito guys kasi kahit 24 degrees or 26 lang, ang sakit sa panit. Kasi ang init dito yung dry siya ba. Hindi kagaya sa atin sa Pinas. Ito yung bus na aanuhin ko. Oh, may tai sa kuan. Shucks, may tayo sa langgam. Yung 8:52. Monday to Friday. So, meron pa tayong time. Hello guys, hindi na ako nakabalik kanina. Grabe. Nakalimutan ko na kayo and then ang dami kasing sakay sa bus and then hindi na ako nag-vlog. So, 8 PM na dito, tulog na din mga bata. Hindi na ako nag-vlog. Wala akong bra. So, ayan. Nagluto lang ako ng spaghetti para bukas. Grabe, agad kayo. Kasi nga, di ba, early shift ako bukas. So, nagluto lang ako ng
spaghetti para meron silang pagkain bukas ng lunch. Uuwi naman, matatapos naman ako ng 1:30 pero dahil sa nga magbabiyahe pa ako, andito ako mga 2:08 or mga 2 p.m. something. So, nagluto na ako ng spaghetti para bukas nila. Ang daming langaw. Narinig nyo, binidyo ko, 8 p.m. Hayag pa siya. May mga langaw. Kasi summertime, ang ting time yun nila. And then, ano ko lang to siya. Ilalagay ko sa mga container para bukas. Uy, langaw. Mahadlo ko ka ba si mga to sa akong giluto. Then ako mag siyang ipaginaw gamay, pakungaw. Paginaw na ako siya gamay para dili siya dili siya madaog dali ba. Ay, ibutang ako sa ref. Pabugnawon ako siya. Ay, lagyan ako siya sa container. Tapos bukas, ito lang ang ating vlog, no? Hindi tayo nakapag-vlog kaayo. Kasi nga, yun nga, pagdating ko sa pagpasok ko sa bus, ang daming tao. Hindi siya ang daming sakay papunta dun sa akong pupuntahan. And then, hindi na ako nag-video. And then, pag uwi ko naman, nagpahinga ako. Tapos sinundo ko kaagad silang Francine and Francis. Then, nagnap ako. Pagising ko ay ito. So, ako lang ang makikita nyo sa vlog. And then, hastang gubuta sa kusina. Grabe ka, hugaw. And then, yun. So, ayun guys. Next time na lang, no? Mag-vlog ta na kanang hindi ko malimutan kayo. So, ayun. Kumakain tayo. Tinikman ko lang siya. Kung sakto ba ang lasa. Hindi. Busog kasi. Nanihapon namin guys. Kumain na kami. Nag-ano lang ako. Gumawa ako ng parang garlic bread. And then, ang mga ang gagmay, si Francine and Francis, nagatas lang. Uminom lang sa pag summer site kasi guys dito. Hindi masyadong kumakain yung mga bata kasi ang init. Tapos, hindi nila bet yung mga warm food. So, pinainom ko lang sila ng malamig na gatas. And then, natulog na. Kasi kumain din naman sila sa kindergarten. And so, ayun. Naglagay lang ako konti sa, sa yahong para tilawan. May specialty ko na to, ng spaghetti. So, meron na silang lunch bukas. Tapos, ang breakfast naman nila is cornflakes lang. At ito na yung lunch. Prepared na. And then, 8 p.m. na. So, mag-finish up lang ako sa kusina. And then, siguro, magpe-prepare ako para bukas. Hindi ako maliligo. Mag-ano lang ako, wash up. Kasi bukas, pagdating ko sa bahay, maliligo din naman ako. So, ayun.